Ang dami pala, ang dami pa dito. Aloha, yun, ang ganda, Phoenix. Ayan oh. Grabe oh. Breeder eggs na to mga to. Yun oh. Ito yung black astrolop naman. Ayan oh. Bengala ito ano. May puti rin yan sir no? Oh, mayroon. Giant po. Black astrolop. Plymouth bird rock. Plymouth, ito mga Ito yung TBR ang sinasabi. oh. Indio gigantis. Indio gigantis. Ano to sir? Anong galing bansa to? Ayun pala, may itlog pala. Modigat yan, tumitimbang ng 3 kilo yung lalaki pa. Ito mga pang display lang talaga. Ito naman yung balay, ano niya, nasa ulo. Pero parang hindi mo ulamin to. Ang gaganda eh oh. Meron pa pala rito ano. Ito ng mga German chicken duck. Alsbury. Ay, iba na naman to. Banggig yan, Alsbury duck. Alsbury. So yun oh, mga kaduski, dito naman tayo. Ayan oh. Pucha. Ang laki pala nitong peacock. Ayan oh. Grabe oh. Ito pala yung mga breeders mga kadunski oh. Ano, natutuwa na manghang-mangha na tayo dun sa ano. Yung pala nandito yung malalaki. Ayan oh. May itlog pa. Ayan yung itlog ng ano, peacock oh. Ngayon lang tayo nakakita nito mga kadunski. Ang laki pala. Ang itlog. Sir, yung mahabang ano, yan yung lalaki. Indian, black shoulder yan. Anong lahi sir? Ito yung Yung lalaki, puro black shoulder lahat yan. Ang babae ng black shoulder yung may puti. ito ang babae ng black shoulder. Black shoulder. Ito yung matured na ano, breeder eggs na to mga to. Yun oh. Kasi yung mga lalaki na itong mga babae, Indian ang lahi niya. Indian blue. Ito sir, babae ito. Indian blue. Yung lalaki sir, yan yung Black shoulder. black shoulder. Ayan oh. Grabe. Tapos tatayo yan sir. Pagka kailan tumatayo yung ano niya? Mamaya, mga around 9 to 10 o'clock. May oras pala. May oras. Ayun oh. Pag lalaki talagang maraming kulay. Kasi kaya yung mga magaganda. magaganda oh. Ayun oh. Baliktad. Yung Balik- babae ang Baliktad oh. Kasi parang naano ka sa ano eh, yung mga Animal Planet. Parang na kailangan nila para ma-attract. Ayun oh. Kasi hindi pa nakabuka, maaga pa. Maaga pa kasi mga kadudski. 8:30 pa lang. Naistorbo pa nga natin si Sir eh, sa almusal ni Sir. Ayun oh. Grabe. Ang haba ng buntot, ano? Yun yung lalaki. Pag yung makukulay daw lalaki. Ay, makukulay lalaki. Ayan oh. Grabe. Ito pala ang lalaki. Ang gaganda. So meron din dito mga buyers mga kadudski. black astrolop. Ito yung black astrolop naman. Ayan oh. Ayan. Ito Beijing pat. Ito yung ano sir no, pang breeder na to. Ayan oh. Meron pa dyan. Ay, may kalapate rin si sir oh. Bengala ito ano. Ayun oh. Dito sir, sa Bengala nyo sir. Ayan, bibintahan ng
500 to 750 ang isa. Isa. Ayun. May puti rin yan, sir, no? Oh, meron. Mas mahal ang mga puti. Mas mahal pala yun. Ito yung ordinary. Ordinary pa lang to. Ay, halo na yan, sir. May lalaki babae dyan. Oh, halo-halo. Ayun. No? Ayun, yung mahabol ko sir. Black Astrolog. Plymouth Bird Rock. Plymouth. Ito nga. Ito yung TBR ang sinasabi. Oh. Ito. Wala nang asawa, nag-isa na lang. Nag-iisa na lang. Ayun. No? Sayang naman. Ayan. Plymouth Rock Chicken, sabi nila, no, sir? Plymouth Bird Rock. Bird Rock. Oh, yun. TBR na sa mga Binibenta nyo pa rin yan, sir? breeder natin Breeder. yan dati. Yun, wala nang Pag ano. may maghanap ulit na. Then, ay, ano yun, sir? Yung isa? Ring neck pesa. Ito, bago to, mga kabilski. Oh. Ayun. Ring neck pesa. Ito naman yung breeder na Incho Gigante. Yun yung nandun, sir. Oo, yung malalaki. Look at this dude. Maamo rin to, sir. Medyo matapang yung lalaki. Lalaki. Ayun, oh. Pero yung iba maamo. Ito nga matapang. Ano ang pangalan nito, sir? Incho Gigantes. Indio Gigantes. Ayan, oh. Matapang to. Indio Gigantes. Magkano dito, sir? Sa, ano, pag-breeder, ganyan? 8,000 pares. 8,000? Oo. Pares. Ano to, sir? May nangingitlog Oo, yata. gingitlog. Ayun, oh. So, 8,000 pares. May mga sisiw kayo, sir, ngayon? Oo, meron. Magkano, sir, pag sisiw ng ganito? Sisi nila 1,000. 1,000 isa. Oo. Yung Grabe. mga 1 week old. 1 week old pa lang. Ayun, oh. 1,000. Tapos ito, 8,000 pares. Yung, sir, yung yun, nag-iisa na lang yan? Hindi, may andito yung mga... Dyan pala. Ayun. Oh, ito, sir, bago na naman to. Ito pala. Ano, sir, itong may mahabang ano, lalaki yan. Ayun, parang Yun pikat. na naman ang maganda. Yun na, oo. Anong pangalan nito, sir? Ring neck pesan. Magkano, sir, yan? Pagka, ano, pare. 6,000 ang yung mga depende sa edad. Pero pag yung ganitong breeder na, Oo. mga 8,000 din. 8,000. Ayun, no. Pares. Ayun, no. Ring neck pesan. 8,000 ang pares. May sisiw na rin ganyan, sir. Wala pa, kaumpisa pa lang ng itlog. Ayun din. Ayun, no. So, yung breeder age niya is, ano, 8,000 pares. Wala pa kasi. Ay, may itlog, oh. Ayun, nakakaal. Parang bato kasi yung, ano, kulay niya. Oh, parang may gray. Ayun, parang may itlog pala. Ayun, oh. Maliit lang. Ito naman Ito yung ano, Cornish. Cornish, oh. Yung Yung Cornish. Ayun, oh. Yung nakita nating Cornish doon, medyo bata pa ito. Mga ano, pang breed na. pang breeder na. Magkano dito, sir? 10,000 ang pares. Yan. 10,000 pares. Pag breeder age na. Pag sisiw pa lang, Pag sisi pa, 1,200 sisiw. yung Day old pa lang yun. Pag tumanda ka ng konti. Tikman nyo na rin yun, sir. hindi pa. Ano yung pang ano? Pag marami na, feed na, ulamin. Pero ano, meat type pa rin yan, no? Kasi matataba, oh. Mabigat yan, tumitimbang ng 3 kilo yung lalaki sa talagang may bigat na. Yun, oh, ang lapad ng ano eh, ng dibdib, oh. Lang pero malapad yung katawan yan, mabigat yan. Mabigat. 3 kilos na yan, oh, mali mo. Pagka, ano, Yung lalaki. lalaki. Ayun, walang itlog dito. Ayun, ayun, dito tayo. Ang dami pa talaga dito. Ay, ito yung ano, sir. Indio Giant. Ayan, oh, meron pa isang pares dito. Ayun. Ayun, meron pa rin dito, ano. Ito yung ano, sir. Yung Here we go again. Bulchin. Kuchin ball. Ito yung kuchin ball, oh. Mga kabigski, ito yung forma, oh. Yan. Bantam rin to, sir, no?
Oo, bantam. Bantam rin. Kasi maliliit. Pero ang pangalan niya, Phoenix. Ano? Oo, okay. Phoenix. Ayan oh. Puro puti lang talaga. Pure white talaga siya oh. Magkano dito sir? Dito, depende sa edad din. Pero hindi pa kami nakapagbibenta ng puro mga sisiw. Sisiw. Magkano sir? Yung mga sisiw, 500. 500. Ayan oh. 500 mga kadudski, sisiw. Yung breeder age hindi pa nila alam ni sir kasi hindi pa na-try. Pero may mga sisiw na to sir? Umpisa pa naman ng breeding season. Ah wala. Pero nakapagpa ano na kayo? Oo, marami na rin nabenta nung last dito. Gano'n ko na yung itlog nito sir? Maliit lang. Parang pugo? Oo. O hindi naman? Hindi naman, mas malaki naman sa pugo. Pero maliit. Maliliit din. Kiwi size ng itlog ng manok. Ayun. So yung Phoenix. Ito yung mga ano, giant talaga. Yung giant. Breeder. Ano siya ito? Ayun. Ayama. Hayama. Ayama Ceramo. Pero wala na yung asawa. Wala na. Ito mga pang display lang talaga. Ayun, yan yung ano. Ayun, may aso sila sa Malinois sir. Yan mo. German Shepherd yan. Oo. Grabe. Ito hindi dito sa ano, nagkakaroon ng peste, ganun. Mahirap pag manok eh. Then nagbabaksin din kami dito. Ano? Ito sir, ulit ba? Hindi. Oo. Anong tawag? Ba ang tawag dyan? Ulit ba ba ito? Ito ba yun? Pero maliit din siya sir eh. No? Ano to sir? Bantam Serama rin to? Nope. Parang ano eh. Ito. Ito sir, ano lang din to sir. Alaga niya lang. Namatay yung asawa niya. Ano, parang kulik baton dito. Oh, ito sir. Yan yung Polish chicken. Solis. Polish. Polish chicken. Ito naman yung balay, ano niya, nasa ulo. Hindi kagaya nung Beijing. Beijing nasa paa. Ito nasa ulo. Paano masabi? Ayan, oh. Polish chicken, oh. 500. Ano yun? Sisiw. Ayun, oh. Ang lupit. Ang daming mga bago, mga dudes. So, ito na yun. Meron pa pala. Ito yung coaching ball. 2,000 pare. 2,000 pares. Nope. Tanto, ay hindi, yung isa. Isa pala. 4,000 ng pare. 4,000 ang pares nito. Yun, oh. Ano to, sir? Pan-display din, eh. Ang display. Pwede rin, malaki na rin yung mga katawan. Pwede rin ulamin. Pag hindi na pwedeng pambreeder. Pero parang hindi mo ulamin to. Ang gaganda, eh, oh. Kuchin. Kuchin. Kuchin ball. Parang bola, oh. Ayan, oh. Ang dami ba talaga dito, oh. Ayun, may itlog, oh. Kuchin ball, yun. Pag sisiw pa lang to, sir. 500. 500, oh. Mas mura to. So, yun. Diretso na tayo dun sa, ano, main event. Pero marami pa, eh. Ayan, oh. Dire-diretso lang dito. Sige, sir. Ayun. May itlog. Nadala ni sir. Meron pa pala rito ano. Sisiw ng mga German chicken back. Ayun oh, ito yung mga sisiw. Ito sir, ito magkano yung price niyan? Ito yung 750. 750. Yan. Papatok na yung sana yung 1,000. Yan. 1,000 to 750 yan oh. Kasi mga ilang buwan, ilang araw na to sir? Mag-isang buwan na. Mag-iisang buwan oh. 1 month old oh. Yan. German, Peking duck. Ito yun sir no? Ay ito yung US. Nope. Alsberry. Ay iba na naman to. Ibang breed yan. Alsberry yan. Alsberry. Ayun mo, Alsberry duck. Breeder yan. Ano rin to sir, pang karne rin? Oh, pang-karne. Ayun, iba rin yung ano sir, di ba? Yung pangbalot, yung itlog. Oh. Iba yun eh. Yung chicken back. Oh, pwede yun. Pwede yun. Saka yun, mga
mga Indian runner at saka yan. Pwede yung pambalit yun. Ayun, no. So ito, Asbury, magkano dito, sir? Pares. Ito ang alam ko dito yung 6,000 ang pares. 6,000. 8,000. 8,000. Yun, nabili mo talaga tayo mga kaduski. Kanina pa tayo nagkakamali. 8,000. Asbury duck. Pares na yun. Pag sisiw, sir, Ang sisiw, 1,000 din. 1,000. Ang starting price. Ayun, ayun, yun lang ang lagi kong naaalala eh, yung Indian runner eh, kasi yung parang mas makukulit yun, sir, no? Yung mabibilis. Ayun, oh. So yung mga kaduski, natapos na tayo umikot. So nakita nyo naman, napakaraming mga ibon, mga peking duck, napakarami pala mga breeds, no, mga kaduski. Price range nila medyo, nakita nyo naman, may presyo, pero nakita nyo naman yung quality ng mga breeds ng mga paninda nila. Sa mga chicken lovers dyan, mga gusto mga iba't ibang breeds ng chicken, bisita lang kayo dito. So napakaganda ng experience na to, mga kaduski. Talagang nalula ako sa mga nakita ko, lalong lalo na dun sa mga ibon, lalo na yung peacock. First time ko makakita in person ng peacock. Sana makabalik tayo rito, update natin yung mga bago rito, saka yung mga presyohan nila. So yun, ayos. So bago ang lahat, mga kaduski, pakisubscribe naman yung Team GSB, Gutom sa Biyahe. Paki-like and share na yung mga videos nila para dumami na rin sila, mga kaduski. So yung mga kaduski, thank you for watching. Till my next vlog. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi, mga kaduski. Syempre, bawal pa rin ang tamad. Peace, dudes!